What's up, katropa? This is Mirens and welcome back to my channel. Hindi naman oras guys. So ngayon ay aga-antay ako sa kaya. So andito na guys ata. Ay wala pa pala. So wala pa pala guys. So mag-aantay muna ako guys dito sa San Pascual Bohol. So andito pala ako guys sa San Pascual Bohol ngayon. So nag-aantay ako ng sakayan, St. Jude. Ay, grabe. So samahin niyo ako guys ngayon sa post office kasi may kukunin natin ngayon. So dalawang try natin ngayon guys o dalawang attempt na. So samahin niyo ako guys na pupunta sa post office. Let's go! Guys, salamat guys sa mga pala natin. Ano guys, nanajod. So, finally guys, nito na tayo sa Ubay Poblacion. So, ayan, ngayon maya ay nagkuhan na ako ng, ng pin natin. So, kanina guys, hindi na ako naka-vlog kasi, naihi na talaga ako guys. Sorry. Hindi na ako na videos, pagbaba ko sa series kasi naihi na talaga ako. So, hindi ko na kaya talaga. So, ngayon, excited na ako makuha natin yung pin. So, mamaya guys is hindi na ako naka-video sa loob ng post office kasi sabi nila is hindi na daw pwede kasi parang may iwan ko pero magtika picture lang ako nila ni sir doon. So makakuha talaga natin ngayon guys kasi open na siya tapos guys nag-message na talaga ako dito, nag-message na talaga ako guys kanila bago ako pupunta dito kasi siguraduhin ko muna guys bago ako pupunta baka mamalasi na naman tayo. So ngayon, nag-message talaga ako sa post office. Sabi nila is, yes daw. So, makakuha talaga na yung team natin. So, let's go guys. Hindi na ako maka-vlog doon sa guys, sa loob ng post office kasi hindi daw pwede sabi ni Kuya. So, magtika picture lang ako Kuya mamaya. So, thank you, bye-bye, see you. Guys, nakuha na natin guys yung Google AdSense natin. So, hindi na ako nakatik picture guys at naka-vlog kasi busy sila guys. Kaya hindi na ako nakatik picture. Magtika picture sana ako pero busy talaga sila. So sorry kasi ang daming tao dito sa Bulilis Ubay Bohol. Bulilis Ubay Bohol dito sa Ubay ng post office. So sobrang daming tao. So nakuha natin yung Google AdSense. Tara! Ito yun guys. Ang hinihintay natin guys within 4 months. Nakuha na rin natin yung Google AdSense natin. Yes, salamat Lord. Thank you guys at sa lahat po ng support sa YouTube channel. Maraming salamat. Tapos guys, for the next vlog guys, ay doon ako magpapasalamat sa iba-ibang tao. So doon sa next vlog natin ngayon. Kasi ito is parang part po natin yung ito nakuha natin yung Google AdSense. So sa next vlog natin guys, is doon ako magpapasalamat sa mga maraming tao. Doon ako magpapasalamat. So nakuha na natin guys yung Google AdSense. Yay!
I got Google AdSense. So thank you so much. Nakuha rin natin guys yung Google AdSense. Thank you Lord. Thank you sa lahat ng support sa YouTube channel ko. Masaya talaga ako ngayon guys. Sobrang siya. Yung nakaraang vlog natin guys, yung Saturday yun guys. Parang ito na yung second attempt na to, second try. Kasi nung Saturday, hindi ko alam guys kung Sabado pala yun, walang office. Kaya bumalik na ako ngayong Monday. So nakuha ko rin, I got the Google AdSense. Thank you so much guys. Sa lahat po ng support sa YouTube channel ko, nakakaiyak talaga guys. Pero hindi na ko iyak kasi maraming tao dito sa likuran ko. Ayan o. So, kita-kits na lang doon guys sa sakayan kasi maghanap ako ng sakayan. So, doon tayo magsusumpay. Magsusumpay na mga talk. So, let's go guys. I got this. Hello guys. Dito na tayo sa sakayan, sa St. Jude. So, ito na ako mag-end guys kasi magbibiyahe muna ako kasi sobrang sobrang pagod. Charot. Pero nawala talaga yung pagod guys kasi nakuha yung Google AdSense. So thank you sa lahat po sa Panginoon. Sobrang saya ako guys. I got the pin in 4 months. So, sobrang salamat sa inyong lahat guys. At parang charot. Gusto ko mag-celebrate guys kaso walang ganyan. Wala pa tayong budget na ganyan. So, kasi ngayong July 12 guys, palang ipagsasama ko na lang guys yung birthday sa papa ko at yung 1 year pagsamahan natin ngayong July 12 kasi yung 1 year. Mag 1 year na ako ngayong July 12. Tapos parang lang ko guys, pagsamahin ko na lang yung celebration ko. So, ito na ako mag-end guys. So, sobrang salamat sa inyo guys. Saya ko talaga. So, abangan natin guys yung next vlog natin kasi doon ako mag-shoutout sa lahat ng mga names na tumulong sa akin. Abangan niyo. So, maraming gagawin natin. So, pabiyahe na kami guys. Bye! Thank you so much guys. Thank you so much sa lahat ng nanonood. Sana hindi kayo magsawa sa panood sa aking YouTube channel at saka sa mga vlogs ko. Bye bye!